ko, walay baby. Baby girl. Gani. Okay, wala kay baby girl. Gusto na ko baby girl. Ayaw, paduol ba? Pasigaas, ay katawa ni Smiley yun. Secret kaya na siya. Gusto na daw siya na. Ayaw, ganito. Gusto na siya baby. Gusto ka baby girl? Ina si mama. Ang ganda, ang hirap mo na to. Ako may nakaunaan eh. Ako may nakaunang pangayo. Ang ganda ka baby girl. Yun na. Ngayon sa balay, mahabi dito si Kuya Bintoy. Hindi lagi si Yun, mo, ito ba tayo? Hindi siya mo kuya, basta wala yung papa. Yes. Yun na. Si Abri pa to. Yun na. Ay, tabalay. Ay, tabalay, bi. Sus, napos si Chay Chay dito din. Magkatag baby. Oh, Nakagawas sa mga English. oh, grabe. Kitib ba ito? Ako lang niya. Ako wala. Patanawon lang dahil niya mo si Kuya Bintoy. Oy. Patanawon niya mo siya, ako lang niya. Ay, sa Walang tulog. sweetie. Kanya natulog. Ha? Kanya natulog. Sige Uy, na ba? bantayan ninyo niya ha. Itong basig mo ubo. Dino, tingnan naman dino. Produket ako ito eh. Ayaw ba? Wala na ba? Ang sa'yo tingog di mo mahilak. Uwa. Ano nga, tulog na. Uha, ya. Yung video eh, kung siya mahilak yung. Makadulog din sa tingog ani. Yun na. Yun na. Nababahon. Ang saan ka focus kay Kurt? Kaysa ka din? Oh, Gino din. asa na yun? Gino. Ay, gano, Video gino. ako. Baka ako ba nang i-post sa YouTube? Uy, gara, ikaw gilaw. Ayun. Sige na. Ayun. Puratan ko na. I-post na ko na sa YouTube, Kurt. Simot. Ah, simot. Ay. Oh, simot. Lagyan na siya alas niya si Mulo. Ay, simot. Palagay basang-basa ang dagit, abay damang-dama sa'king kalom ng punong-puno ng pananabik at ng kabalalim. Sa'king bawat paghinga nakatitig lamang sa iyo. Naglakad ka ng dahan-dahan sa pasilyo tungo sa altar ng simbahan.